Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang po, please like and subscribe and on the notification bell para ma-notify po kayo sa susunod na video. Hi guys, welcome to my YouTube channel. Kung bago ka pa lang, please like and subscribe and leave the comment guys. Shout out nga pala doon sa ating mga kababayan natin OFW. Mag-iingat po tayo guys kasi ngayon dito sa Saudi tumataas na naman yung kaso ng mga minaltrato ng amo. Yung iba hinahalay na naman kasi naglaging nagba-viral ngayon sa TikTok yung mga kababayan natin sinasaktan ng amo, tapos yung iba hindi na pinapakain, yung iba minahasa ng pamilya ng amo nila. Kawawa naman sila. At saka lagi tayong mag-iingat guys kasi tayo lang dito nag-iisa, walang pamilya na tutulong sa atin. Kaya yung sarili natin, ingatan natin. Shout out nga pala dyan sa mga Bisaya dyan. Yung doon sa hometown ko kay mama sa Samal. At saka doon sa Davao, Davao City na ako ngayon nakatira guys. Kaya shout out doon sa mga pamilya ko. Ingat-ingat din kayo dyan kasi namimiss ko na kayo. See you soon na lang kung makauwi ako kasi ngayon hirap pa kasing umuwi ngayon guys kasi pandemic. Dami pang gagawin na mga papilis. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo dito. Hanggat kaya pa mag-stay muna tayo. Pero pag hindi na kaya, uuwi na. Pero wag lang tayong magpawala ng pag-asa kasi sa lahat na nangyayari ngayon may solusyon yan. Oo nga pala guys, shout out doon sa kaibigan kong tumakas, doon sa anak ng amo ko tumakas. Ingat-ingat lang din kasi baka mahuli kayo. Aywan, di ko alam bakit tumakas yun kasi palapit na yung contract niya sa December, tapos ngayong buwan November lumayas. Hindi ko alam kung anong sapat na dahilan niya bakit siya lumayas kasi lagi kong sinasabi kung may problema wag lalayas kasi dito sa Saudi malaking problema kapag lalayas. Kausapin lang yung amo ng mabuti kung ayaw nang magtrabaho. Pero ayun, tumakas, pangalawang bisis na yun tumakas. Yung dating takas niya bumalik, pero ngayon aywan ko lang, pero sabi ng amo di-report na daw sa pulis. Kaya pag once nga mahanap yun, ayun, baka makulong, hindi natin alam. Ingat-ingat lang din. Taga Jinsan yun, shout out sa taga Jinsan. Hindi ko alam bakit lumayas yun. Alam ko na nag-subscribe siya dito sa YouTube ko. Kung nakikita mo to, shout out nga sa'yo. Mag-comment ka nga dyan kung okay ka ba o hindi. Kasi nag-aalala din ako sa'yo. Kasi sabi mo gusto mong umuwi. Gusto mo makita anak mo. Tapos ngayon, yung ginawa mo lumayas ka. Shout out nga sa'yo girl. Sana makahanap ka ng trabaho dyan na maayos. Saka walang problema. Ingat-ingat lang din kasi hindi natin alam kung anong mga balak ng amo natin kasi sabi niya i-report na sa pulis. Kaya ingat-ingat din. Yung iba naman dyan kahit masama yung amo hindi naman naisipan lumayas, pero ikaw mabait yung amo mo pero naisipan mo pa rin lumayas. Aywan, di ko alam kung anong naisip mo. Kaya ayun, yung amo hanap ng hanap, pero sabi ko aywan, wala akong alam kung saan siya ngayon kasi hindi naman siya tumatawag sa akin. Ayun lang guys, ingat, big and have a nice day. Thank you. Thanks for watching. Give the like and subscribe there on the notification bell.